Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Matuyo. Topiko. And we're back, mga idol. Yes. Ito yung agundaway. So, pa iti best practices tayo, Idol Glenn. Hindi COVID-19 nga mabalin tayo nga i-incorporate or i-adapt. Ilatang adamanan apon ti kastoy nga yan ano yung apo dayo bari-bari narigatin sakit aya kad agpesta tayo pa kayat yung arod nga maanamanen maun siya man digitay mag-freeze manen digitoy ubra entay man itatan mga idol nga syempre anak ka digidi bambanag Idol Glenn nga parang narigat nga ubraen hindi COVID-19 tinarigat nga ubraen hindi ko mapangka dita boundary stad na kami digijay ko aya di kita sa bali checkpoint checkpoint so digijay ti pagrigatan ken ano ta ganun kundi tay mapangkagumatang ita tandaan when kasi digijay at per schedule when sa dati kasalalang kuma ngamti may ana ija agor oray kalati ayun nagbayad namin ka sa tao ini pag-aapaan hindi ta tao hindi kwa dito ayuda apay tabangir nga barangay kat nakaawa dati karne baboy apay dito awan itiikan apay tabangir kat ada sa nga kilo nga manok di ba nagbayad ti bonggamot ati ay ayuda hindi kwa mga idol awan aja ayam mi ko ada pay sa nga tring itlog mi diba? Kayo, ano taalala yun? Hindi ko kayo doon siyempre siksik-liglig at umaapang sa mga refidi eh. No, daduma ka, nada nga min DJ ko, every month siguro ka DJ, nakwa DJ na schedule nga talaga. May schedule, pero sityo, mapalimpay. Schedule talaga DJ. Saan nalaing DJ kapitan nyo? Ijay pakakitam ko saan kinalaing ti kapitan no? When? Amuna ti mangi... Sakit na. Amuna ti ko. Ngam no DJ kapitan nyo akit ko ada kami DJ ko aya digite digamin agitad dati gardenia kasi kuma sukatan na te ginatang na jabar bread ije bakery gardenia talaga siya kapo kami Iso nga may radyo, may midmedia, tikap kapitan, BHW, siken anapay, kukunsihal, idi at naganan, idi pandemic. At nakano kasjay. At ni kapitan, at na kaming groceryana. Kaya pa ititad ang ayun, kagardin niya. Itatan, DJ mo, ko adala ko na nga tayo gagangay lang bread. Isuka anak ano. Tapos natin may sa kilo nga ikan. Gusto ay nagbalik ng medya. Di ba? Ay, goodness, Jayan. Maybe, pera de los Venos. Pero siguro kasi Jayan, awan bagbag bato sa langit, ostomet, di ba? Tamaan ka sana, kapitan. Dati nagrugyan. Dati kanta nga, kapitan, ako pitan, hindi kwa. Malagi ko man lang, uso pa, hindi discrimination, hindi kwa, Idol Glenn. Makitam lang, dati yellow lane na. Ay, COVID. Sabay ko na mga, apay, remorte kasi ni kapitan kasi kamade. Puro matlaan nga kabagyan na idikwang ko nam. Hindi mo lang kabagyan na teda privilege yun. Sabi siya dyan, ko na midikwa. At least tatan mga idol, akit awan iti dakdakes na mga idol iti kakastoy at least tatangan ni pa virus we know what to do. Dito pa may isang kahit ko nga ipagunam-gunam kada kayo dito wag maniwala sa mga na-share na mga fake news about the viruses kung COVID man yan ni pa virus man yan jura na mga virus dita madi kayo mamamati no na-share lang doon mga DJ talaga nga mapagtalkang page when you know imbaga ni DOH imbaga lang ni George George. Ni Apo George. Awan, di ka mati mga idol. Aya. Umtan na ka din siya. Wala na klang nagdakkel, di mo lagat na. Ni Apo George. At least, mga idol, ano ka dagiti legit sources, agency itself, DOH, anapay, PHO, MDRRM,
PNP, BFP, anapay. Syempre, di kita media ang mapagtalkan. Ayan, legit ang media. Nung nagkapulag ni Sopas Moto, uno ni Iconic Steve, pakawan naman. Uno ni Edo Rapero. Matmati. Although, adamat na konti points na. Actually, adang, di kita kami kakada, di kita. So nga, mabaling ko lang tanga babas yun. Joke lang. Promote ko yun. At least mga idol, di kita media nga legit iti, di kita interview, di kita kasya apo iti pamatyan nyo, pakaseknan ka na gito. Kasi, ati ko namin ka na Idol Glenn, may mayat laingin datay well-informed ka. Ngayon datay saan mo nga amo iti mapaspasamak iti lubong mo. Kasi what correct. if, di ba? What if may santong aldaw mga idol akit adan tumot yan aday mapo anmot pang kararagam what if yan aday mapo maulit manen detay napasamak idi 2020. Yan. Akot awanin mga idol dito di ba alaan da idi kway actually idi 2020 aging gana iti 2021 if I'm not mistaken Idol Glenn adu iti na anxiety idi nga pampanawen kasi DJ nga rod DJ pa nag-spread the virus DJ kalata pa nag-quarantine DJ pa na-exaggerate iti about fake news. Actually, it's considered fake news kasi na-exaggerate DJ. Makita data ni nagbaling mga zombie DJ. Ada DJ China. Zombie kami. At siyempre, ano ba ang naiisip ng mga tao? We rather die kasi kumaday ko. Yes. Ng data agbali na mga jaka mo. Ana. Zombie. Kunan Edo. Hindi pa namin COVID na ganot kimao da dancers, TikTokers and vloggers. So paya kunan. Aman di kita idi nagkukuyog kami kada Edo kada Ginabi. Pwede din? Ay ada idi vlogging. Ada vlogging idi ko ta nagkukuyog kami kada ni Iko. Idi ko daw kami kan ni Iko. Tapos awan lang nakita kami di ko. Tapos sama kini agaramid tayo sa society grupo kasi. Iso na yanak na tay bisin. Managbisin kami. Sumot lang. Okay. Idol Glenn, DJ kat iso apo iti pag usto Idol Glenn ay oras ko. Ang mga idol aya iso iti pagpampanunutan tayo amin tapno iti kasta akit at least man lang no man yet adim apo no may man dato ni pa virus akat ada tayo apo nga nakasagana ada tayo apo nga awan iti dudwa na nga mangsango kada itoy yet adim apo no danto mag krisis ang mapasamak di ngamin you know yourself mga idol you know kasanom to nga ilaban iti bagbagim iti pamilyam kontra iti daytoy a virus. Okay mga idol itatagon daway ag weather tan okay yan okay itatagon daway nga rod mga idol intayon denggen iti isa sa aden iti panawen babaen na kada itoy weather report iti DOST Pag-asa mga idol. IFM News.